Yo, hello, what's up sa inyo mga bumabangon sa pangarap dyan? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Ako si Drew, bumabangon para sa pangarap guys. At ngayon ay minaisip na naman kaming gawin ng mga katropa ko. Yan, mag-midnights na kami guys at bibili kami pagkain doon sa may right stop. Update na lang ako pag nandun na kami. Let's go! Nandito na kami sa loob ng tawag dito. What? Right stop. Namili na naman kami ng pagkain namin. Kaya anong pagkain natin par? Chichirya or pancit canton? A few moments later. Yun guys, nandito na kami ngayon sa bahay at ayusin na namin yung pang midnight snack namin at samahan nyo na kaming kumain syempre habang naglalaro guys. Let's go! At yun guys, tapos na tayo mag-prepare. Yun lang naman talaga ang bag natin dito guys, pag-prepare ng pagkain at samahan nyo na kaming kumain habang naglalaro. Let's go! Guys, approve na itawid namin yung cravings namin ngayong midnight snack at umuwi na rin yung mga kasama ko guys, doon pa kasi sila. Doon. At hanggang dito lang yung kwento ko ngayong araw. Salamat sa pagsama. Peace out.